So now guys, kasama ko na si Kay Alag. Subscribe to her channel. Kay Alag, mga kasimanwa. Yes. Mga kasimanwa. And makagto kami sa may MangPakpak. So for today's video is papunta ako ngayon sa may festive walk kasi may ibibigay si MangPakpak na token of appreciation. Pero as you can see guys, I'm stuck here in traffic. Hindi ko in-expect yung Monday ngayon is super traffic. Magalaw naman siya pero I'm stuck. It's so traffic. Yung traffic, grabe. Thank you Lord. We surpassed the traffic. Guys, after so many traffic over here in Iloilo City, oh my god, I'm so haggard. I'm already here at festive and paakyat tayo sa taas. Hindi ko dala yung tripod ko. Naghihintay sa taas Kay Alag and mag-CR muna. Medyo hindi na freshy like. So now guys, paakyat tayo and papunta tayo ng MangPakpak sa second floor kasi may ibibigay si MangPakpak sa atin. Pero I'm not fresh pa ba? Hindi niya nakikita eh. Medyo haggard. So now guys, kasama ko na si Kay Alag. Subscribe to her channel. Kay Alag, mga kasimanwa. Yes. Mga kasimanwa. And makagto kami sa may MangPakpak. Kay Alag Beshi. Oo, sir. Wow, thank you. Thank you. Kita ko ganila rin from MangPakpak. Hello mga Beshi. And Kay Alag. Thank you so much, boss. Happy New Year. Thank you. So again guys, thank you so much for watching this video. If malapit kayo dito sa Mandurriao sa Festive Mall, visit nyo si MangPakpak.
MangPakpak Listed Mall. If hanap nyo ng unlimited chicken wings, unlimited rice, and unlimited, ano pa, wala nang unlimited na iba. And kasama ko, Ali and drinks. wala sa, wala na. sa Molo, yung, may isa silang branch sa Molo, doon yung unli drinks. Pero dito, unli rice lang at saka unli chicken wings and chickens. Yes. And so again, thank you so much to MangPakpak and to Boss Mar for this pa-appreciation. Thank you. Thank you. Bye. Bye. See you on my next vlog.